Hi guys, me again, carloira at welcome to channel ko. Ang topic natin ngayon, paano ba mag-recover ng lost password for Facebook, email, Firefox, Google Chrome, Edmodo, Portal, and everything sa ating computer at laptop.
nagustuhan nyo itong video na to, like, subscribe, and click the bell button para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko para lang sa'yo. Thanks for watching!